Hello mga ka-RR and welcome back ulit sa aking channel. So for today's vlog mga ka-RR, meron akong ipapakita or i-share sa inyo na hair treatment para sa buhok. Para ma-achieve nyo yung buhok na maganda, shiny, makintab, and then bagsak na hair like this one. So, itong treatment na to, mga ka-RR, pwedeng-pwede to para sa mga katulad ko na madalas mag-hair color ng buhok. So, at least, mababalik mo yung shiny ng buhok mo, bagsak ng buhok mo, and then, yung pagkaganda and pagka-healthy, mukha pa rin siyang healthy kahit na lagi mo siyang kinukulayan. So, ayan. Magiging ganyan siya after ng treatment na gagawin natin. So, excited ka na ba ka-RR na malaman kung anong treatment yung gagawin natin na parang gusto mo nang i-pass forward yung pinanonood mo? Pero bago mo i-pass forward yan, may ibibigay muna ako sa inyong kung paano mo mapapanatiling bagsak and shiny, healthy yung buhok mo. Kasi yung gagawin nating treatment mamaya, hindi naman siya everyday mong pwedeng gawin. Parang once a week lang siya. Pero yung tip na ibibigay ko sa inyo, everyday pwede mo siyang gawin. Kasi nga, everyday naman natin ginagawa yon. Pero, isishare ko sa inyo kung paano ko siya ginagawa. Or, so, eto na nga ka-RR. Alam ko, inip na inip ka na parang gusto mo nang iganon. O i-pass forward yung pinanonood mo. Diba? Tama ako. Pero, wag muna kasi meron nga akong tip na ibibigay para sa inyo. So, eto na nga, diba? Everyday naman tayong naliligo. Everyday tayong nagsha-shampoo. Everyday tayong nagko-conditioner. Itong way na to, ginagawa ko to since grade 5 ata ako hanggang sa ngayon. So, ganito kasi yung aking paliligo. Inuuna ko muna yung sa ulo. Inuuna ko muna yung ulo pababa. Pababa, ganun ako maligo. So, ang tendency niyan, ganito. So, maliligo ako. Yung lahat ng hair ko, lalagay ko siya sa unahan. So, nasa unahan na siya lahat. And then, shampoohin muna siya. So, di na shampoo muna, banlawan mo. After mong banlawan, syempre, ang susunod niyan, alisin mo muna yung, pigain mo muna siya, alisin mo yung tubig na nasa hair mo bago mo siya lagyan ng conditioner. Kasi yung iba, diba, after mag-shampoo, ganyan. After niyan, ilalagay na agad yung conditioner. Hindi mo na inaalis yung tubig na nasa buhok niya. Kumbaga, pigain mo muna, tiktikin mo muna bago mo lagay yung conditioner. So, after nyan, after mong nalagay yung conditioner, mga ka-RR, huwag mo muna siyang banlawan. Ang gawin mo, kung meron kang ipit or clumps na ganito, i-clumps mo siya. Diba nasa unahan lahat ng buhok mo? I-clumps mo siya pataas. So, after nyan, after mo maklumps yung buhok mo, and then, after mo maklams yung buhok mo, saka ka na magsabon ng muka, magsabon ng katawan, ayan kung ano yung mga susunod mong gagawin, at least na-leave mo yung conditioner sa buhok mo. Hindi mo siya agad binanlawan. Hinayaan mo muna siya doon. Kasi yung iba, diba, after mag-shampoo, then ilalagay yung conditioner, and then, ano na siya, ibabanlawan na agad siya. So, parang, feeling ko sa akin, parang wala ka ding nilagay na conditioner kasi inalis mo agad siya, binanlawan mo agad siya. So, yung sa way ko, nalilib ko pa siya ng mga 5 or 10 minutes bago ko siya banlawan. Kasi nga, diba, magkasabon pa ako ng katawan, ng mukha, and then magtoothbrush ka pa. Then, after nun, saka ko lang siya babanlawan. So, feeling ko, isa rin yun sa mga paraan para mapapanatili mong healthy. Yun yung para sa akin, ha. Try nyo lang din gawin. Baka mag-work sa inyo.
aside sa gagawin natin ngayong treatment, at least ito, everyday nyo siya ginagawa. Kasi everyday naman tayo naliligo, di ba? Tapos, yung treatment na gagawin natin ngayon, gawin nyo lang siya once a week. Para bumalik din yung pagka-shiny ng inyong mga buhok. And meron pa akong isang tip sa inyo mga ka-RR. Mabubusog kayo sa tip dito. And then, iyon nga. Ang isa ko pang tip, try nyo yung shampoo, try nyo siyang i-every other day. For example, mag-shampoo ka conditioner ngayon, the next day mag-conditioner ka lang, and then sa susunod ilet shampoo at conditioner. I-try nyo lang kung effective sa inyo. Kasi ako, effective siya sa akin eh. Kahit na, ang tagal ko na nagkukulay ng buhok, hindi ako nagpapatreatment sa salon or kahit anong treatment, hindi ako nagpapatreatment. Ganun ko lang alagaan yung buhok ko. And then, hindi siya ganun ka ngarag and hindi siya ganun ka-damage. Kala nga dito sa Dubai, akala ng mga ibang nakakita sa akin, tinatanong ako kung anong treatment daw ba yung ginagawa ko sa buhok ko. Minsan, ibang lahi, tatanungin kung original ba yung buhok ko, ganyan. Then, sasabihin nila, maganda nga daw. Nasa pag-aalaga lang din yan, mga ka-RR. So, yun na nga. Balik na tayo dun sa treatment na gagawin natin, mga ka-RR. Binigyan ko lang kayo ng konting tip para sa everyday. Kumbaga, yun na yung maintenance na gawin nyo everyday sa buhok nyo. Kasi, itong gagawin natin ngayon, once a week nyo lang siya gawin. So, ayan. And sa Pilipinas, nung hindi pa pala ako nagkukulay ng hair ko, sobrang bagsak na bagsak siya. Shining, ganyan. Para ako nagpa-reband. May nagtatanong din sa akin sa Pilipinas kung nagpa-reband ako, pero hindi talaga. Tatry kong mag... Mag-insert ako ng picture ko dati na black yung hair ko. Yung bagsak na bagsak and shiny. Tignan nyo na lang. O, diba? Bagsak na bagsak. Yung buhok lang yung tingnan nyo, wag yung face. Kasi bagets pa tayo niyan. Pero bagsak talaga yung hair ko, diba? And black na black. Pero hindi pa rin naman siya na ganong na damage and napabayaan. Kasi nga, ganun yung ginagawa ko. So, kung excited ka nang malaman ka, RR, eto na. Wag mo na siyang ipass forward. Eto na talaga. Kung excited ka nang malaman kung paano ma-achieve yung ganitong bagsak na hair, shiny, healthy look, please keep on watching mga ka-RR. So, mag-start na tayo guys. Ito lang yung mga kailangan yung bilhin or i-prepare dito sa treatment na to. Unang-una na itong cream silk. Yan. Kulay green yung gagamitin ko, pero yung usual na ginagamit ko is kulay pink talaga. Kasi ito lang yung nakasale sa supermarket dito. So, green ang ating gagamitin. And then, ang ipang-mimix natin sa kanya is suka. Yan, ang gagamitin ko is silver swan na suka. Pero pwede rin naman yung dato puti or apple cider vinegar. Pwede nyo gamitin yon. Yung iba yun kasi yung ginagamit, apple cider vinegar. Pero since ito yung meron dito, ayan. Ito yung gagamitin ko. Silver swan. Sukang puti. And, syempre, kailangan natin ng mixer. So, dito natin paghahalu-haluin yung cream silk and suka. So, para madali ang ating pag-mix ng suka and conditioner. So, kailangan din natin ng ganito. Kung wala kayo, pwede naman yung toothbrush na gamit na or supply. Yan. Pag-mix lang natin dito yung dalawa bago natin i-apply sa ating buhok. And syempre later kakailanganin din natin ng plastic. Kahit anong klaseng plastic na pang-cover lang natin dito sa ating hair. After natin ilagay itong treatment, i-cover lang natin siya ng mga 30 minutes and then bago natin siya banlawan. So mag-prepare din kayo ng plastic. So ang una nating gagawin, maglagay tayo ng nitong conditioner, cream silk dito sa mixer. Yan. Tantsa-tantsa lang kayo mga ka-RR kung gano'ng karami yung conditioner na kaya sa buhok nyo. Kung medyo makapal yung hair nyo, kayo na yung magtantsa kung gano'ng karami yung ilalagay nyo na conditioner. So, eto muna yung nilagay ko. Then, tingnan na lang natin mamaya kapag na
Nalagay na natin tong suka kung kulang pa ba siya sa aking buhok. So, gagamit ako nitong disposable na kutsara. Yan, na spoon. Then, maglagay lang tayo siguro ng mga tatlo or apat muna. So, ayan. Isa. Dalawa. Asim! Chicharon na lang ang kulang. So, nakadalawa na tayo. Tatlo. Piling ko tatlo muna. I-mix muna natin siya kasi parang ang dami na eh. Yan o. Tingnan nyo. Kaso baka tumapon. Yan. Yun. Nakita nyo. So, i-mix lang natin siya ng i-mix. Hanggang lumapot siya. Makikita nyo naman kung pwede na siyang i-apply sa buhok eh. So, ayan. Mix muna tayo ng mix. Bago natin i-apply sa ating hair. Ayan o. Mix lang natin. So, kung sa tingin nyo kulang pa to sa buhok nyo, kayo na yung bahalang mag-add. So, feeling ko kulang pa to, maglagay pa tayo ng konti. Medyo konti lang. Ayan, ganyan. And then, 1 teaspoon ulit ng suka. So, ayan. So, bali, 4 yung nalagay ko na suka, 4 na kutsara. And then, yung conditioner kayo na bahalang magtansya. Kung gaano karami. Kung gaano kakapal yung hair nyo, so kung makapal, damihan nyo. So kung manipis, konti lang. Kasi ilalagay lang naman natin siya sa medyo baba ng buhok. Kasi diba yung sa roots naman, bagong tubo yun, so healthy pa siya. Ito kasi diba, yun yung madalas na nagda-dry, lalo na sa mga katulad ko na nage-hair color. So, mix lang natin ang i-mix. Kapag tingin nyo na medyo okay na siya, so, iyon, pwede na tayong mag-start na i-apply sa ating buhok. So, ayan na, na-mix na natin ang bonggang-bonggang-bongga. Ay, tumalsik pa. So, ayan na. Pwede na tayong mag-start ngayon. Ang una natin gagawin is, section muna natin ang ating hair lalo. So, ayan, hatiin natin sa gitna. Nahati ko na siya sa gitna. And then, i-pony lang natin itong kabila para hindi siya sumama sa kabilang side. So, ganyan. Pony lang natin itong kabila. And then, yung sa babang part muna tayo magsimula. Dito. So, ayan. Magtira ka lang ng konti. Iyan yung uunahin natin. And then, kung meron kang ganitong clamps sa bahay nyo, or bumili ka, mura lang naman to. Mga sa Pinas, 5 or 10 pesos lang to. So, ayan. I-clamps mo lang to para hindi siya bumaba. So, mag-start na tayo. Kakamayin ko na lang para mas mamassage natin yung buhok natin. Kasi kung ito, marami lang tatapon. So, kamayin na lang natin. So, mas okay kung bandang, mag-focus lang tayo sa bandang ibaba. Kasi, kung nag-hair color ka naman, yun naman yung madalas ma-damage, yung baba ng ating buhok. Tsaka, yun yung madalas magkaroon ng split ends. So, focus ka lang doon and then i-massage mo lang siya. Mabango siya. Naghalo yung conditioner tsaka yung asim. Yung asim ng suka. So, kung sa tingin mo na-applyan mo na yung kinuha mong buhok, yung sineperate mo, yung sinection mo, basta yun, ito yun. Kung na-blend mo na, yung product dito sa buhok na to na sineperate mo paulit-ulit is kumuha ka na ulit ng a-applyan mo ng product kasi okay na siya. Na-applyan ko na lahat. So, panibago ulit layer.
May bago ulit layer. And then, clumps mo again. And guys, tulad ng sinabi ko kanina sa intro, gawin niyo yung tip na sinabi ko. Kasi itong pag itong treatment na to, once a week mo lang pwedeng gawin to. Hindi pwedeng araw-araw. Kasi hindi rin naman maganda yung laging, 'di ba, yung suka sa buhok. So once a week lang to, hindi to pwede araw-araw. Yung tip na sinabi ko sa inyo kanina, gawin niyo lang 'yon every day. Yung conditioner, unahin nyo yung hair nyo sa paliligo. Tapos, ibabad nyo yung conditioner, yung cream silk sa buhok nyo. Unahin nyo muna yung, after nyo conditioner yung buhok nyo, sunod nyo yung katawan nyo, at least, nalib nyo ng ilang minutes yung conditioner sa buhok nyo. And then, saka nyo siya banlawan, diba? Para na rin siyang, para na rin kayo nagpapasalon every month. Kapag ginawa niyo yun, tingnan niyo naman yung hair ko. Lagi ako nag-hair color. Hindi siya mukhang ngarag. And then, kita niyo naman, bagsak pa din siya. Healthy pa din tingnan. Ganun lang yung ginagawa ko. Kaya, bagsak pa rin ang aking hair lalo. Kahit na ngarag na siya sa pagkulay ng buhok ko. At least hindi siya ngarag tignan. O hindi siya ganun ka-damage. Try nyo lang and then sabihin nyo sa akin kung effective ba sa inyo yung sinabi ko na yun na tip. Kasi yung iba, pagka-shampoo, conditioner, babanlawan agad eh. So parang feeling ko pag ako gumawa nun, parang sayang yung conditioner. Yung cream seal. So ako, ayun nga, nililip ko siya ng ilang minutes bago ko banlawan ng aking buhok after ng conditioner. Magsabon muna ako ng katawan, ganyan. Magsabon ako ng mukha. So at least nilip natin yung conditioner sa ating buhok. So dito na tayo sa kabilang side dahil tapos na yung kabila. So hayaan na natin ganyan. Kasi hindi naman siya sasama. So, gaya ng sa kabilang side, mag-section tayo. Feeling ko kasya na yung minix ko na conditioner and suka. Kasya siya sa buhok ko. Ang dami kasing siya. Nabubulol na ako. Sa kakasya. So, ayan. Lagay lang natin ulit. So, nasa sa inyo rin kung gusto nyo lagyan yung scalp nyo, yung hanggang scalp. Ako kasi okay na ako. Hanggang dito, pababa. Then, i-massage lang. Kasi, talagang yung dulo lang naman yung usually na nadadamage talaga or nadadry. Pero, it's up pa rin sa inyo kung gusto nyong buuin na yung pag-a-apply. So, ayan. So, sa mga magtatry pala nung sinabi ko kasi, diba, everyday naman tayo kasi naliligo. So, sa mga magta-train ng sinabi ko, sabihin nyo sa akin kung effective din siya. Kasi sa akin, sobrang effective yun. Kasi hanggang ngayon, may nagtatanong pa din sa akin kung original ba yung buhok ko, nagpakeratin ba daw ako, or nagpa-reban, ganyan, anong treatment kinagamit ko sa buhok ko. Minsan, ano, yung mga Arabic lady dito. Minsan, hinahawakan pa yung buhok ko. Ganyan. Tapos, minsan, maririnig ko. Mashallah daw yung hair ko. Ganyan. Dito sa Dubai. Tapos, inaano nila, hinihitak-hitak minsan. Kala kasi nila extension. Habi ko, it's original. It's original, mga madam. Nasa pag-aalaga lang din yan. And, isa pa palang tip. Ano, bago kayo matulog, ano, magsuklay kayo ng buhok. Or, gawin yung habit yung pagsusuklay ng buhok. Ewan ko, yun din. Isa pa rin effective sa akin. Kung kaya nyong mayat-maya magsuklay ng buhok, gawin nyo.
and as much as you can. Baong kayo lagi ng suklay. Kung kilay is life, suklay is life din dapat. Para sa ating hair. So, ayan, tapos na ako. Saktong-sakto lang yung na-mix natin, di ba? Galing kong magtansya. So, bali, 4 teaspoon ng suka. And then, bahala na kayo sa conditioner, mga ka-RR, kung gaano kadami. It's up to you, girl. Kung gaano kakapal yung hair lalo mo, damihan mo. Kung manipis lang naman, aba magtipid ka, mahal ang conditioner. Hindi araw-araw may discount, may sale. So, tantya-tantya lang. Tipid-tipid din pag may time. So, i-blend ko lang ng mahusay. So, ayan, na-blend ko na siya ng bonggang-bongga ng mahusay. So, i-cover ko na siya ngayon ng mahiwaga nating plastic. Eto. So, kahit anong plastic. Bahala kayo kung anong gusto nyong ilagay sa inyong hair lalo na pang cover. So, i-cover ko muna siya, guys. So, ayan, na-cover ko na siya ng mahiwagang plastic. Time check tayo. So, 3 o'clock na ng hapon dito sa Dubai, sa UAE. So, ililip ko lang siya ng mga 30 minutes or 20 or 30 minutes. Bahala kayo, guys. Pero huwag nyo nang paabuti ng 1 hour kasi baka naman mag-amoy, paksiw na ang ating buhok. Ayaw natin mangyari yon. So, mga 20 or 30 minutes lang. And then, babalikan ko kayo sa result ng ating hair. Kung gaano ba siya kakintab, kabagsak, and ka-shiny. So, sabay-sabay natin yung maikita later, mga ka-RR. Kapag nakaligo na ako. So, balikan ko kayo mamaya. So, I'm back, mga ka-RR. Nakaligo na ako. And then, napatuyo ko na din ang aking hair after ng treatment na ginawa natin. Ang napansin ko sa kanya kanina, mga ka-RR, nung binabanlawan ko siya, ay hindi pala, nung inalis ko yung, ano, yung ipit ng buhok ko, alam mo yung bumabagsak siya agad. Yung makikita mo na ang lambot ng buhok mo, yun yung napansin ko sa kanya. And then, nung binabanlawan ko siya, ang lambot, parang pwede mo siyang suklayin ng kamay mo after nung treatment, nung binabanlawan ko na siya. As in, di ako nagbibiro. I-try nyo para malaman nyo yung sinasabi ko na talagang ganun siya. Nung inalis ko yung ipit na to, hindi mo na siya kailangang ibagsak. As in, talagang kusa siya bumabagsak. Ang lambot niya talaga. And then, nung after ko ngang maligo, pinatuyo ko yung buhok ko. Ito pa pala, isang tip ulit para sa inyo. Hindi kasi ako madalas magpatuyo ng hair na ginagamit yung blower. Ayan. I-avoid nyo yan. Huwag kayong araw-araw mag-blower ng buhok. Ang ginagamit ko lang, since nung nasa Pilipinas pa ako, talagang electric pan lang talaga. Ayan, nakatapat ako dyan sa electric pan habang nagme-makeup or nag-aayos ng mukha ko. At least natutuyo yung buhok niya. Ay, buhok ko pala. Buhok niya. At least natutuyo yung buhok ko. Diba? Huwag kayong laging mag-blow dry or huwag kayo everyday mag-straight ng hair. Kasi nga, diba? Masyadong mangangarag yung buhok natin. Siguro isa din yun sa secret ko. Ayan, na-share ko sa inyo na sa electric pan lang talaga ako nagpapatuyo ng hair. Hanggang dito sa Dubai, nadala ko yung ganun na eksena. Sa electric pan ako nagpapatuyo. So, ayan. Meron akong maliit na electric pan dito. Ayan. Ito yung ginamit ko kanina sa pagpapatuyo ko ng buhok. Kasi parang mas maganda yung tuyo ng buhok mo kapag sa electric pan, yung natural-natural na hindi na... Kasi di ba mainit yung blower kapag nag-blower ka? So, tapos may hair color pa tayo. So, para talagang mangangarag yung buhok natin. At least kung sa electric pan, di ba? Sa hangin siya natutuyo. Parang mas okay siya. And then, minsan lang din naman ako mag-straight ng hair. Kapag piling ko hindi maganda yung pagkakatuyo ng buhok ko, ayan, dyan lang ako mag-straight ng hair. Pero hindi talaga everyday. And hindi ko siya tinotodong heat. Yung talaga yung pinaka-lower heat lang niya. Para lang ba mapasadahan yung buhok ko. So, ayan na nga. Back tayo sa treatment na
ginawa natin. So, napansin ko sa kanya, ang ganda niya, malambot siya sa buhok. And then, talagang babagsak yung buhok mo. So, I highly recommended ito sa mga katulad ko na madalas mag-color ng buhok and minsan lang makapunta sa salon para ipa-treatment yung hair. So, para sa akin, para sa katulad ko, hindi kasi talaga ako nagpapa-treatment. Ito yung gawin nyo. Sobrang ganda niya. Tingnan nyo naman. Pwede nyo suklayin yung buhok nyo ng kamay nyo lang. Walang sabit. Ang ganda niya. Gawin nyo siya once a week lang. Hindi ko siya nire-recommend na gawin nyo everyday ha, once a week lang. Pero yung tip ko kanina, nung nag-intro ako, yun. Ayun, pwedeng-pwede nyong gawin yun everyday. So, ayan. Kung ako sa inyo, gawin nyo na tong treatment na ginawa ko. Maganda siya sa hair. Kasi, ayan o. Diba, ayan o. Diba? Shiny siya. Compare kanina, nung bago ko i-apply. So, itry nyo na siya mga ka-RR. Sobrang ganda and malambot sa buhok. Tapos, yung amoy, hindi naman siya maasim. Hindi siya maasim kasi nga kinonditioner ko ulit siya eh, nung naligo ako. So, parang nawala. Nawala na yung pagka-asim niya. So, ayan. I highly recommended this mga ka-RR. Para sa mga medyo may damage ang buhok, split ends. Gawin nyo to weekly. Once a week only. And syempre, huwag nyong kalimutang gawin yung mga tips na binigay ko sa inyo kanina. Kung paano ko alagaan ang aking hair. So, talaga hindi ako nagpapa-treatment. Totoo yan. Walang treatment tong buhok ko. Kaya kahit yung mga, sinabi ko nga sa inyo kanina, kahit yung mga local dito is akala nila nagpa-extension ako or nagpa-treatment ako, tatanungin nila ako kung original daw ba to. Yun nga yung sinabi ko kanina, sabihin ko original, hindi pa sila minsan maniniwala. Gaganyanin pa nila yung buhok ko, hihilahin. So, dun pa lang sila maniniwala na original yung buhok ko. Sabihin ko, it's original talaga. And then, kung anong treatment nga daw yung ginagawa ko sa buhok ko, sinasabi ko lang, yun nga, yung cream silk conditioner, everyday nyong gamitin, mga ka-RR. Maganda rin naman talaga kasi yung cream silk, diba, yung conditioner. Ever since naman yun talaga yung gamit ko, since nasa Pinas pa ako hanggang dito. So, iyan na nga mga ka-RR, that's it for this vlog mga ka-RR. Sana nagustuhan nyo yung share ko sa inyo and sana itry nyo din. And then kung effective sa inyo, sana mag-comment kayo na effective nga siya, maganda sa inyo. And then, kung nagustuhan nyo nga itong vlog na to, huwag nyo kalimutan bigyan ng thumbs up. And also, don't forget to subscribe na rin sa aking YouTube channel para at least mapanood nyo pa yung mga susunod kong i-share. Meron kayong matutunan about sa beauty, fashion, lifestyle. And then sometimes mag-cooking vlog din tayo dito sa channel ko na to mga ka-RR. So thank you again for watching this vlog. And I hope to see you again on my next one. Bye!